Marahil isa ka rin sa mga maraming natirang handa mula sa sunod-sunod na okasyon. Nasasayangan kaya pinapainit o niririhit pa ito para muling makain kaysa naman itapon. Pero ingat lang ayon na rin sa health authorities. Importanteng tiyakin kung edible o talagang makakain pa ang mga ito. Bago kasi natin ma-store yan, preparation. So pag na-prepare natin yung makapagkain, bago at habang ginagawa yung preparation at pagkatapos, dapat malinis pa rin yan. And tandaan, ang pinaka-maximum na naka-room air ang mga pagkain natin is maximum of 2 hours. So dapat pagka na-prepare natin yan at hindi natin kakainin, palamigin lang at ilagay sa refrigerator agad. Pati yung mga hindi natin lulutuin agad, linising mabuti yan bago ilagay sa refrigerator. Kapag yan na-expose or uminit man ang mga yan, maraming bakterya ang pwedeng tumubo dyan. Diyan nagkakaroon, kaya nga kapag mga festives na mga ganito, mga holidays, dumadami din ang kaso natin ng mga food poisoning. Dahil sa ating mga Pilipino, mahilig tayo sa sayang. Pero mas malaki ang komplikasyon kung hindi natin i-discard agad yan. Ang mga panis kasing pagkain maaring magdulot ng sakit, gaya na lamang ng food poisoning. Itapon na lang ang mga hindi na okay na pagkain kaysa naman makompromiso ang kalusugan at gagastos pa ng malaki sa pagpapaospital. Pwede ding sumakit ang ating tiyan. Tandaan, pumunta rin agad sa emergency room pag nagsusuka na, masakit ang tiyan, naglalagnat, nagsusuka. Pinaka-important yon kasi once din na nagkaroon ng dehydration o infection, mas mahirap nating habulin. Hindi pa tapos ang kasiyahan para sa ilan at ilan daw sa mga dalang ulam tira rin sa katatapos na okasyon. Pero sinisiguro raw ng mga beachgoer na ligtas pa rin itong kainin. Amin nga okasyon mi mat ado ti mabatihan nga maibos amin. No di mabaling nga mairikok, irikok mi ngam nohan mutten ang nadadal kita anon mutten umalsem nga di ay nabanglesan. Dito na umano inaamoy kung panis ang pagkain. Tignan ding mabuti ang itsura ng pagkain at maging ang tekstura nito dapat ding kilatisin. Importante pa rin umanong isaalang-alang ang kalusugan ng kanilang pamilya. Joan Punsoy, Balitang Solid North.